by si Sick Boy. Nakabit na natin yung mga bagong parts sa kanya. And then may mga niritats na rin tayo, may mga pininturahan tayo. So ito na yung disc brake, nakabit na. Ayan. So okay na ulit, napaka-smooth niya ng ipreno. So nagpalit na rin ako ng brake pad. Ayan, dahil sa nung kahit makapal pa yung dati may tama siya dahil pangit yung disc plate dati. Hindi pantay yung kain. Ngayon okay na, smooth na. Yan, napakaganda na uli. So ito pininturahan na natin, Pilox. Ito na yung bar end side mirror, no. Ayan, bagay naman. So kanya-kanyang trip lang mga bay. Not all recommend dahil medyo maliit siya, no. Ayan. So ito yung footrest natin, yung tapakan. Pininturahan ko na rin pati yung center stand, no. Ayan, medyo luminis na siya. Ito mga bay, itong tapalodo pipinturahan na rin natin to. So tips na rin para sa mga medyo walang budget para bumili ng bago, no, pipinturahan natin yan. Ayan, no, mga bay, oh. So yan, no, maganda kahit Pilox lang, no, luminis na, diba? So mga bay, ang technique nito, ito yung paggamit ko ng pintura, tatlong klase para maganda at quality kahit mamurahin lang, no, kahit Pilox lang. So tinanggal ko to, niliha ko ng sagad, tapos sinander yung mga kalawang na, tapos sinugasan ko ng sabon, pinatuyo. Pagkatuyo mga bay, yung asin tuyong-tuyo talaga, no, ibilad yun muna sa araw ng mga 1 to 2 hours, no. Tapos isprayan nyo ng primer, kahit yung Pilox lang din. So pag na-sprayan nyo ng primer, yung pinaka first coating niya na primer, pag natuyo yon, patuyuin nyo ulit ng mga 1 hour o 2 hours ulit. Lihayin nyo ng bahagya, may bilang na 800, no, liha. Ayan, pagka napahapyaw nyo na yung liha, isprayan nyo ulit ng primer. Ayan, tapos lihayin nyo ulit, same process pa rin. Tapos patuyuin nyo ulit ng mga 1 oras, saka nyo bugahan nung gusto nyo ibugang pintura, glossy man o flat black o black lang, ganyan. Yan, no. Pagkatapos nun, kaya ito, ang ginamit ko dito, pintura ay flat black, pero makintab siya kasi nilagyan ko pa siya ng clear, no, top coat kumbaga, para mas quality, mas makapit yung pintura, ano, ganun lang mga bay, no. Para mas makapit kahit na hindi naman ganun ka mahal yung pinturang ginamit natin, pero quality yung kinalabasan. Yan mga bay, no. Ito si project natin. Yan. So ito mga bay, plano kong ipasok dito sa loob, pinag-iisipan ko. Ayan, kung pwede siyang ipasok ba. So kung nakikita nyo last time, meron akong tawag nito, nakakabit na nangyari, parang ano yung pintura natin na pumutok, talsikan na kung ano-ano. Oh, butas din pala to. Hindi. Yan, so may sticker dito, tinalis ko. Nakita ko may crack siya dito. So tignan natin kung bibili ba tayo ng bago o ito muna. Ayan, no. So dahil nag-iipon pa tayo ng pang-budget para kanya. Black eye. Ayan mga bay, no. Okay, alright. So pakita ko yung pintura ng mga ginamit ko. Ayan. Ganda, no. Stay stock lang tayo. So ang pinakalas ko na ito talagang gagawin, siguro yung kaha. Magpapalit ako ng pangkaha o pipintura ulit lang, no. Siyempre doon na natin yan dadalhin sa mga talagang nagpipintor para mas quality. Ayan. So dito re-elbow rin natin to soon, tapos lilinisin natin lahat. So yung dito mga bay, yung loob nito, yung kadendo sa loob, napakarumi niyan, nalinis ko na rin yan. So gumamit lang ako ng degreaser, no, yung pantanggal ng mga langis-langis,
Tsaka grasa kung ano pa man dyan. Tsaka ito ba, make sure na wala itong bago nyo pinturahan o bago kayo magpintura kung ano man parte do, dapat talagang malinis, no? Wala siyang mga basa-basa ng langis o grasa, kasi hindi kasi kakapit ng maganda ang pintura pagka medyo malangis-langis. Kaya hinugasan ko siya ng todo nun. Yan, para maganda ang kapit. So ito yung ano natin, no, center stand. So bahala ko sanang palitan to. Pininturahan ko na lang siya habang wala pa yung in-order natin ng center stand, kasi nakita ko may duktong parang pangit, no. Ayan mga bay. So tignan natin yung ito pala, pipinturahan ko rin to. So next day na lang, pag may bakante tayong oras, kasama na itong tapalodo, lilihain natin to hanggang sa mawala yung dating pintura. And then ipa-primer natin ng pag-plastic. Primer plastic ang kailangan. Ayan, so same process pa rin, ibibilad, patutuyin ng maganda, saka pipinturan at ipipinish natin pinaka-final coating natin. So ito lang yung gamit kong pintura mga bay. Pilox lang to. Ayan. Ito yung una, primer, no, primer gray number 68. So basta primer mga bay. Maganda kasi pag may primer, mas madaling ma-adapt yung kulay, no? Kahit na konti lang ang gamitin natin na yung pinaka-coating niya, mabilis niya itong ma-adapt yung kulay. Ayan. So ito yung sunod. Ayan, no, flat black number 4. So para medyo glossy at mas makapit at mas matibay yung pintura, nilagyan ko nito clear. So parang top coat siya, no? Ayan, clear lang, clear. Tsaka parang glossy tignan. So pwede naman yung glossy talaga na pintura, tapos papatungan nyo neto para mas matibay pa yung pintura, no? Ma-avoid niya yung mga kalawang, no? Ayan mga bay. Ayan lang. So abangan nyo ang next project natin kay Snipey, at kung ano-ano pa ang ilalagay natin sa kanya para mapanatili natin ang kanyang ganda. So at this time, sa ngayon wala pa naman akong problema sa makina niya, at napaka-smooth pa ng ano. Yung kung meron tayong naririnig na ingay, so nanggaling na rin ako sa Yamaha, normal na yung naririnig ko sa kanya na clutch damper, no. So marami naman ako nakikita sa page na naayos naman yon, pero sa akin parang wala naman siyang problema, no. So ang tensioner niya medyo may konting lagitik, pero pag uminit, wala na, matining na ulit, no. So late na lang yun. Late na natin aayusin yon. Panlabas muna tayo. Ayan. So ayun lang mga bay. Kita-kits tayo ulit sa next nating gagawin sa kanya. I-share ko sa inyo mga bay. Bye!